So magandang hapon po mga kababayan, mga Bicolano, mga Uragon. Maranado po sa inyo boss. Sa Bicol naman sa Tagalog, magandang hapon po sa inyo. Happy Saturday po. So ikikwento ko lang po sa inyo yung karanasan ko dito, na mayroon isang matanda na sumakay sa akin na nagtataka siya sa plug down ko sa patak ng aming metro. So napapansin daw niya masyado mabilis, pumapatak daw ng 1350. So mabuti guys, nagtanong siya para napaliwanagan ko. So buti natanggap naman niya, kasi ganun talaga ang patak na metro namin guys. 1 minutes, 2 piso, 1350 per kilometer, 1 kilometer. So kuminsan guys nagsasabay yung 1 minute at saka 1 kilometer. So pumapatak siya ng 15. Kaya minsan magugulat ka talaga kung ikaw hindi sanay mag-taxi. So magugulat ka talaga eh. So ganun nangyari siguro sa matanda na sakay ko. Hindi siya guys nakapagtimpi, nagtanong. Kaya guys, pakinggan nyo yung conversation namin para maintindihan ninyo kung bakit ganun ang metro namin. Alright! Saan tayo sa Ligaya, sir? Kanan lang. Kanan ng Ligaya? Bago yung metro mo? Ano siya? Bago ba yung metro mo? Paano ba? Bago plug down. Oo. Bago po yan, bago napalit na po yan. Kasi malakas pumatak ah. Bakit po? Ano po yung napapansin nyo sa metro? Yung plug down mo 50. Ano pa? Tapos tatlong patak lang 15 pa. Hindi, 1 kilometer yan, sir. Papaliwanag ko sa inyo. Maraming hindi nakakaalam sa metro. Ang plug niya, ang patak lang niya, sir, 2 pesos 1 minute. Okay. 1 kilometer 1350. Dalawa lang ang patak niyan. Okay. So, Nag-gets nyo na po? dalawa tapos 1350. 50. Ganun lang po ang patak niyan. 1 minute 2 pesos. Pag umabot ng 1 kilometer, 1350. Ganun po yan. Ngayon, pag nagsabay yung 1 kilometer at saka 2 piso, magiging 15 yan. Hindi pa rin naging 15. Ganun po yan. Matagal na po yan, ganyan. Siguro nakikita nyo pumapatak ng 13. Yung 15, nakita ko. Ayun, ano yun, yung 2 piso at saka 13, nagsabay. Naman po ngayon nagtanong ka para napailiwanag ko. Kasi mayroon niya na nahimik na lang, hindi alam kung ano ang metro natin. Ang plug down 50, every 1 minute 2 pesos, every 1 kilometer 1350. Kaya kung napapansin niyo, ang 2 piso lang yan. Pag umabot pag 1 kilometer, dadagdag ng 1350 yan. Ganun pa yan. Nakikita ko yung iba, lockdown 40 tapos. Hindi pa ako nakakalibre dyan. Pag nakakita po kayo ng hindi pa ganito, hindi pa nakakalibre dyan.
ibig sabihin hindi pa sila nagka-calibration pero Calibrated na yung sa'yo. bago na po ito. 3 months ago na po yan. Ganun po yan. Dalawa lang naman ang patak niya. Hindi kayo magkakamali. 2 piso at saka 13.50. Ang nagbago lang sa akin yung plug down 50. 10 pesos dinagdag. Yun lang. Wala lang iba. Sa kilometer wala nang dinagdag. Yung iba nga dyan nandun na sa loob ng bahay umabot pa ng 13.50, di papatak pa yun. Nagugulat sila. So hindi ko na inaano yun, hindi ko na kinakounted yun So kung ano pagdating doon, kung ano yung patak, yun na kahit Kanan tayo dito sa sa RCBC. Yan, yung nilalapasan ng sasakyan. Katulad niya, no? Malapit ka na pumatak pa ng 13. Maliit na bagay. Hindi, at least yun, nagtanong kayo. Para sa susunod na sumakay ulit kayo, hindi na ako kayo nagtataka. Tay, saan ka naman? Kaliwa lang tayo sila na. Dapat maging matalas ang mga gwardiya ngayon, magpapasko na. Ganun ba? Bakit makilala niya lahat na pumapasok dito? Ganun ba? Siyempre, kung minsan mainis ka, di ba? Taga rito ka, hindi ka makilala, araw-araw ka lumalabas. Di ba, minsan mabibisit ka Diretso lang. Araw-araw ko lumalabas, hindi mo pa ako kilala. So, ngayon, pag magpapasko, matalas mga mata yan, mayan. wala silang sobre. Kanan tayo pagbaba. Wala kayong sobre pag hindi matalas mata nyo. Tingnan mo pag Pasko yan, sir. Obserbahan nyo, sir, pag Pasko, ang babait niyan. Morning, sir! Morning! Dito na po. Dito lang. Salamat. Okay po. So, okay boss, hanggang dito na lang ang aking vlog at maraming salamat sa iyong pagtangkilik. So, sana may napulot kayong
aral sa aking vlog. So, yun nga guys. Buti na kapag tanong ng matanda. So, hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat at God bless sa inyo.